Recording na ba? Ayun, okay. So, ngayon, focus tayo on the reactions of benzene. No? So, this will be the last part of our discussion para sa nomenclature ay sa benzene, sa chapter 7 natin. Okay? So, yun nga, last time, na-cover natin yung nomenclature, the nature of benzene, bakit siya carcinogen, and saan pa nakikita yung benzene sa paligid natin. No? So, today, what we're going to do is the different reactions of benzene towards other substances. No? So, ano ba yung special sa benzene na sinabi ko last? No? Ang special sa benzene ay yung resonance. No? Di ba sabi natin last time, benzene is a resonant, no, a structure, may resonance yung kanyang structure. Bakit? Because of the alternating double bonds, no? So because of the alternating double bonds or because of the conjugation ng ating benzene, pag sinabing conjugation, alternating double bond lang meaning nun. Okay? So since ang ating benzene ay conjugated or alternating yung double bonds, may special stability yon. So when we say special stability, it means that benzene will not readily react with other substances. Hindi siya agad-agad magre-react, no? So, 'di ba alam natin ang alkene, may mga double bond din 'yon, 'di ba? So let's have this for example. If we react this with let's say hydrobromic acid, no? HBr, ano yung magiging product niyan? So we will have this product, this Markovnikov product, 'di ba? So dito yung Br, doon yung H kasi ito yung carbon na onti yung hydrogen, dito yung carbon na maraming hydrogen. So dito kakabit yung H, no? Doon kakabit yung Br. So this will be our product, no? Ang benzene, may mga double bonds yan. Yes, meron yan double bond. Pero if you react that with the same reagent, there will be no reaction. Because ang benzene sa super stable, sa sobrang stability, iilang compounds lang yung pwede niya pag-reactan. Okay? So, ganun yung mangyayari. Also, ang addition reaction sa benzene ay hindi nangyayari. No? Yung addition reaction, ano yon? Yun yung i-add mo yung mga atoms sa benzene. No? Dalawang atoms yung i-add mo. For example, itong sa alkene na to, this is an addition reaction. Kasi yung H pati yung Br, parehas sila kumabit sa yung hydrocarbon. Na? Addition yan. Pero kapag benzene, hindi posible ang addition reaction, no? Kasi kapag nag-addition reaction ka, mawawala yung stability. Mas magiging unstable yung molecule. Therefore, that molecule will never exist, no? So, yun yung special kay benzene. May double bond yan, pero hindi siya nag-undergo ng addition reaction. Ano yung reaction na pinupuntahan niya? Ang reaction na pinupuntahan niya ay substitution reaction. So, pag sinabing substitution reaction, yung isang atom sa benzene, mapapalitan lang ng ibang atom. No? So, kunwari, anong atom ba yung napapalitan sa benzene? Usually, yung hydrogen. Di ba may mga hydrogen dyan sa dulo? Yung hydrogen ng carbon na yan, ng benzene, pwede yan mapalitan ng ibang atoms. Pwede yan maging chlorine para magkaroon ka ng chlorobenzene. Pwede yan maging bromine para yan ay maging bromobenzene. Pwede yan maging NO2 para yan ay maging nitrobenzene. Okay? So, ganun yung nangyayari sa benzene as compared to alkenes. No? So, sa alkenes, yan ay addition reaction. Kapag benzene, substitution reaction. So ngayon, madali lang yung ating discussion. Bakit? Kasi onti lang yung substitution reactions na kailangan natin kabisaduhin. Kabisaduhin kasi ganun naman yung org chem, di ba? Katulad ng sinasabi ko dati, kabisado-kabisado lang tong org chem. Basta alam mo kung ano yung kailangan, makasagot ka. Okay?
So yan, so the reaction of benzene, the most characteristic reaction of benzene is the substitution at the carbon ring. So ibig sabihin, nakikipagpalitan lang siya ng atom sa reagent na kailangan. No? So we call it aromatic substitution because this reaction is only applicable to benzene or to aromatic compounds. No? And some atoms can be introduced to your benzene para siya ay maging derivative niya. No? For example, we have the nitro groups, the halogens, and the sulfonic acid groups. No? So yun yung didiscuss natin. Una, we will have the substitution reaction of benzene with halogen. No? So when we say halogen, yun yung fluorine, chlorine, bromine, iodine. However, ang reactions ng chlorine and bromine ang pinaka ginagamit, no. So yung chlorine and bromine siya yung usual na makikita natin sa ating examples. Yung fluorine kasi, ang problem with fluorine ay masyado siyang energetic, no. So meaning ng energetic, naglalabas ng maraming heat. So as a result, pwede sumabog yung experiment mo. Okay, nangyayari yon. Kaya hindi siya ginagawa madalas sa lab, no? Yung reactions with fluorine, ayaw namin gawin yon masyado, no? Kasi takot din kami masabugan ng apparatus sa lab, no? Mahirap na. Okay? So, ang usual na ginagamit na halogen dito ay chlorine and bromine. Paano naman yung iodine? Yung iodine kasi, sa lahat ng halide, siya yung pinakamalaki, yung atomic size. No? Kasi marami siyang electron. Nasa baba siya ng periodic table. So, malaki yung size niya. Yun yung problem, no? Kasi pag masyado na malaki yung size niya, yung electronegativity niya ay mababa na, no? So, that means hindi na siya ganun ka-reactive, no? So, ganun. So, hindi natin ginagamit yung iodine, no? Madalas, no? So, ang halogenation, that's applicable para sa bromine and chlorine. Pwede rin yung fluorine, pero ayaw natin gawin yon kasi sumasabog yon. Okay? So, kapag bromine ang idadagdag mo sa benzene, we will call it bromination. Kapag chlorine, we will call it chlorination. Pag fluorine, edi fluorination. Pag iodine, walang ganon kasi hindi nga siya nangyayari. Hindi siya nag-exist. No? Okay. Pwede kapag pinilit pero hindi siya usual na. Okay. So, punta tayo sa mga kailangan para magkaroon tayo ng halogenation reaction. Ito, kakabisaduhin nyo na lang talaga to. Okay? So, di ba ito yung ating benzene, ito yung isang hydrogen niya. Okay? Kung yung benzene, gusto mo maging chlorobenzene, ano kailangan mo? Kailangan may halogen ka. No? So, this is your molecular halogen. When you say molecular halogen, 2 atoms ng halogen. Br2, Cl2. No? So, yun yung mga kailangan. Br2, Cl2. Okay? Pero, other than that, other than your molecular halogen, kailangan mo ng metal salt ng halogen na yon. Specifically, kailangan iron 3 salt ng halogen na yon. Pwede rin yung aluminum version. Pwede rin yan. Okay? So, ganun yung kailangan. Bukod sa halogen, kailangan mo pa ng salt ng halogen na yan. No? Pag aluminum, kailangan mo ng AlCl3 or AlBr3. Kapag iron ang gagamitin mo, the oxidation state of iron must be 3+. So, FeCl3 or FeBr3. So, yun yung mga requirement. Hindi pwedeng wala yung salt na yan. Hindi pwedeng mawala yung ionic compound na AlCl3, pati yung FeCl3 for chlorine, no? So, ganun. So, kasi 'di ba kapag alam natin, 'di ba kapag alkene, ganito ginagawa natin diyan eh. O, pag i-react mo 'yan with Br2, ano mangyayari diyan? Magiging ganito. Magiging dalawa yung bromo, no? 2,3-dibromobutane. Ganun, 'di ba? Kapag aromatic compound 'yan, hindi gagana 'yan kapag wala na itong dalawang 'to. AlCl3, FeCl3 o kaya
AlBr3 or FeBr3. Hindi yan gagana kapag wala na ito. Okay? Tapos ano yung mangyayari? So once na meron kang ganitong reagent, ito yung iyong molecular halogen. Pwede itong Br2, pwede itong Cl2 plus the salt ng halogen na yon. Okay, so yan. Ang mangyayari lang is itong Cl2 natin for this example, papalitan ng isang Cl yung H. Okay? Kaya nga substitution. May kipag-switch siya ng position. So yung Cl na isa dito, papalit yon sa H. So magkakaroon ka ng chlorobenzene. Ngayon, di ba may isa pang H na natira? Dalawa yan. Ay, may isa pang Cl na natira. Dalawa yan di ba? Yung natanggal na H, may kipag-partner yon sa Cl to produce hydrochloric acid or HCl. Okay? So, ganun yung reaction. So, mangyayari, yung dalawang atoms ng halogen, yung isa doon papalit sa hydrogen, yung isa doon kakabit sa umalis na hydrogen. Okay? So, gawin naman natin yung sa bromine. So, for example, you have this benzene. Pag bromine naman yan, pag bromination, kailangan ganito, no? Ganyan. AlBr3 or FeBr3. Kabisaduhin nyo na lang yan kasi ganun talaga yan, no? So, yan. Kapag chlorination, Cl ang halogen mo. So, Cl2, tapos yung salt mo, chlorine version. Kapag bromination yan, bromine yung iyong halogen, tapos yung iyong salt, bromine ang anion. Okay? Bromine version naman. So, ano mangyayari dyan? Magiging bromobenzene yan. Okay? So, bromobenzene plus HBr. Okay? So, yan. Yung hydrogen na natanggal dito, kahit saan naman pwede magtanggal ng hydrogen. No? Yan, pag natanggal yan, kakabit yun sa isa pa na natira dito. No? Dalawa yan Yung isa kakabit dyan, yung isa tatabihan yung H to produce the hydrobromic acid. Okay? So, yun lang. Now, kunwari, gusto mo ng di-substituted na halogen, di-substituted na aromatic compound. Kunwari, gusto mo ng orthodichlorobenzene. Gawin mo uli yan. No? So, gawin mo yung isang bromination, isang chlorination, tapos isa pa uli. No? Second round. Kung gusto mo lahat yan maging chlorine, edi gawin mo siya 6 times. No? Kasi may 6 na hydrogen dyan. No? Okay? So, ganun gagawin nyo. Kunwari nakakita kayo ng 3 Cl, 3 beses nyo gagawin yung reaction na yan. Okay? Kasi isa-isa lang yung pagdagdag dyan Okay? So, yun yung unang reaction. Second one, ito naman, nitration reaction. So, sa nitration reaction, what we add is the nitro group, the NO2. Ngayon, ano yung chemicals na kailangan para mangyari ang nitration reaction? Ito daw, kailangan natin ng benzene, syempre, plus the sulfuric acid as catalyst and nitric acid as your reagent. Okay? Hindi to gagana kapag nitric acid lang, kapag HNO3 lang. Hindi yan gagana kapag nitric acid lang. Ang kailangan, meron siyang kasama na catalyst. Yung sulfuric acid. Catalyst yan. So, ano alam natin sa catalyst? They are substances that speed up the rate of reaction. Pinapabilis niya yung reaction. Pero hindi siya nauubos. Hindi siya nagagamit. No? So, yan. So, ibig sabihin, hindi siya sasama sa benzene. Yung nitric acid lang yung sasama sa benzene. No? Ano lang siya? Parang chaperone ng reaction. Tutulungan niya yung reaction na mangyari. Babantayan niya na yung reaction na mangyari. So, ganun yung mangyayari. Okay, so that is the nitration reaction. What will happen is yung benzene, i-react mo with nitric acid, HNO3, with your acid catalyst, sulfuric acid, H2SO4. Pag na-produce yan, magkakaroon ka ng nitrobenzene and water.
Okay? Paano nangyari yung NO2 pati H2O? Okay. Itong nitric acid kasi na to, mag-split yan into two parts, no? Pwede ko isulat yan as HNO HONO 2, no? So nitric acid din yan. H, isang H, N, isang N, tatlong oxygen. Pinag-split ko lang. Bakit? Kasi yung NO2 dito, ito yung kakabit sa benzene. Yung OH doon, yun yung tatabihan ng matatanggal na H, no? So magsasama yung HO pati yung H, so H2O yan, water. Yung NO2, yun yung kakabit sa benzene. Ayun lang. Kabisaduhin nyo lang talaga yan, no? Basic lang naman yung aalamin natin. May mechanism yan, no? Pero katulad nga ng sinasabi natin last time, yung mechanism din na natin ipapakita kasi baka mas lalo kayong ma-confuse, no? Okay. So yan, may mga araw-araw pushing yan pero hindi na natin gagawin para matapos na yung SEM. Pagod na tayong lahat Okay. So yan yung nitration ng benzene. Ano uli yung reagents? Nitric acid pati sulfuric acid as catalyst. No? So magkakaroon ka ng nitrobenzene. What if gusto mo maging trinitrobenzene siya? Tatlong nitro. Eh di gawin mo siya 3 times. Okay? Kunwari, dalawang nitro. Eh di gawin mo 2 times na. So ganun na. Depende sa dami ng substituent na gusto mo, ganun karami yung reactions. Next one. Ito namang nasa baba, this is called the reduction of nitro group to amine. Okay? Kunwari, gusto mo ng amine, ayaw mo ng nitro. Okay? So kunwari, instead of nitrobenzene, gusto mo ng aniline. Di ba yung aniline, benzene ring yun na may NH2? Ayaw mo ng nitro, pero gusto mo ng aniline, ng NH2. Paano mo gagawin yon? Okay? So, walang direct step. No? Wala siyang direct process. Ang kailangan mo, mag-start ka with nitro benzene. Okay? So, walang direct process from benzene to aniline. Yung from benzene, tapos madadagdagan siya ng NH2. Walang ganon. Ang pwede lang ay daan ka muna sa nitration para may NO2 ka. Let me draw it dito. So, gawa ka muna ng nitrobenzene. Tapos, para iyan ay maging aniline, okay? Para yan ay maging aniline, ano kailangan mo? Kailangan mo siya i-reduce, no? So, when we say reduction, it involves the use of hydrogen gas with a metal catalyst. Ang metal catalyst natin, pwedeng platinum, pwedeng nickel. Kung mayaman talaga, edi platinum. Pag gusto mo mura lang, edi nickel, no? So, yan. So, nangyayari lang dito, instead of having nitro group, pag yan ay nag-undergo ng reduction, magiging amine yon, magiging NH2 yon. So, magiging aniline yan. Okay? Walang direct step from benzene to aniline. Ang meron ay yung dalawang step. Nitration muna, then reduction. Yun lang. Kakabisaduhin nyo talaga yan. Na. Anyway, may sasend ako mamaya na, na summary ng mga pinagsasabi ko dito. So, one example is here. You have para-nitrobenzoic acid. No? If you reduce it, by the way, yung stoichiometry, it doesn't matter sa ngayon. No? Wala na tayong paki sa stoic kasi okay na yun. Okay na yan. Huwag mo na lagyan ng 3. Okay, so yan. So, ano meron ulit dito? So, this is your para-nitrobenzoic acid. If you react that with a reducing agent, no, hydrogen with a metal catalyst, you will have the para-aminobenzoic acid or PABA. No? So, ang PABA isa yung neurotransmitter. No? PABA, GABA. No? So, yan. Mga nasa brain natin. No? They help us in certain ways. No? Ang alam ko lang yung GABA. No? Nakaantok yung GABA. Ano? Ayun. Yung PABA, hindi ako familiar masyado. Google nyo na lang. Okay? So, yun lang. Again, ito yung dalawang additional reaction. Nitration, ano mangyayari?
you react your benzene with nitric acid with catalyst, no, na sulfuric acid. Hindi pwedeng wala yung sulfuric acid. Kasi kapag wala yan, hindi mangyayari yung reaction. Okay? So, yan. So you will have your nitrobenzene. Kung ayaw mo ng nitrobenzene, gusto mo ng amine, edi i-reduce mo siya using hydrogen gas and metal catalyst such as platinum or nickel. Okay, so you will have your amino benzene. Last one na agad. Mabilis lang tayo. Yung last class ko, 1 hour lang kami. Tumagal kami sa pagiging madaldal ko. Yun lang. Okay. Oops, na-minimize. Ayan. So last reaction, we have the sulfonation reaction. So when we say sulfonation reaction, we are adding sulfonic acid, no? Ano yung sulfonic acid? Ito yon, SO3H, no? So ito naman, kung mapapansin nyo, medyo similar siya sa nitration. Ano lang yung difference? Wala siyang nitric acid, no? And the sulfuric acid is the reagent, no? Isa siya sa mga reactant, hindi siya catalyst. Okay, so kapag wala kang nitric acid, ang mangyayari ay sulfonation. Pero kapag may nitric acid ka, ang mangyayari ay nitration. Okay? So what happens here is similar to nitration. So this is your sulfuric acid. You will react with your benzene and magpo-produce ka ng benzene sulfonic acid, no? So madadagdagan yung SO3H, no? Okay? Paano nabuo yung water? So itong SO4, split ko ulit to as HO, SO3H, no? So same lang yan, H2SO4 pa rin yan. Pinaghiwalay ko lang yung OH pati itong SO3H na. Okay? So itong SO3H, ito yung kakabit sa mapapalitang hydrogen. Yan yung papalit sa kanya. Yung hydrogen na yan, kakabit yan sa OH para mag-form ng water. Okay? So ganun lang. So yan na yan. Saan ginagamit yung sulfonation reaction that is used when we are producing detergents, no? Yung mga sabong powder, no? Ginagamit sa panlaba. Tignan nyo yung ingredients nun sa likod. Meron niyang SDS. Ano yung SDS? Sodium for the decyl benzene sulfonate, no? Yan. So, yan yung ginagamit sa detergent para ma-remove yung stains sa ating damit-damit, no? Ginagamit din yan sa polymerase chain reaction, no? At hindi pala sa PCR. Ginagamit yan sa sequencing ng genetic material ng viruses or ng any other organic matter, no? So yan, ginagamit yan sa sequencing ng DNA din, no? Yung SDS. Ang purpose ng SDS ay para sirain ang proteins para lumabas yung DNA. Ganun. Okay? So, yan lang yung yan lang yung mga reaction ng benzene na kailangan natin sa buhay, no? Marami pa yan actually, no? Kaso, again, ang discussion natin sa org chem part ay surface level lang. Ibabaw pa lang to ng super lalim na discussion dito. Pero okay na yon, no? Makakasurvive na kayo niyan. Okay? So, gumawa ako ng summary dito. Okay, so gumawa ako ng summary dito. Ito yun. So, ito yung reactions of benzene. Okay, so ito yung halogenation. Teka lang. FeX3 or AlX3. Okay? So, ito yung reaction. So, send ko to sa inyo para may isulat kayo sa mga index card nyo or sa notebook nyo. So, ano yung na-discuss natin? Halogenation. Pwedeng chlorination or bromination. Okay? Yung fluorination, masyadong delikado kasi sumasabog yun. No? Delikado yung fluorine. Yung iodination, hindi masyado ginagawa yon kasi yung iodine, ayaw niya masyado mag-react, no? Because of its electronegativity. So, chlorine and bromine ang practical gawin, no? So, ano uli kailangan kapag halogenation? You should have your benzene, of course. Pag wala niyan, edi walang reaction, no? So, kailangan may benzene ka plus your halogen.
Itong X2, pwede yung Cl2 or Br2. Then, hindi lang dapat yan. You should have either ferric chloride or ferric bromide. Ito yon. Iron 3 plus talaga yung ginagamit. Hindi pwede yung iron 2 plus. Pwedeng ganyan o kaya ito, AlX3, aluminum chloride or aluminum bromide. So, sila yung mga pwede gamitin. So, ano mangyayari? Yung isang halogen, yun yung papalit sa H, no? Diba dalawang halogen yan? Yung isa papalit doon sa H, tas yung H kakabit sa matitira. Okay? So, yan yung magiging product. So, that is the halogenation reaction. Basically, yung X palitan mo ng Cl or Br. Yan. So, basically, magkakabisado ka lang talaga. Next one, we have the nitration reaction. Kung yung benzene mo, gusto mo maging nitro, papalitan mo yan. Reagents mo, gagawin mong nitric acid with sulfuric acid as your catalyst. Pag catalyst, nilalagay po yan sa taas ng arrow. No? So, itong FeX3, AlX3, yan ay catalyst. No? Ito ring sulfuric acid. Pares yung catalyst. Pag nasa taas ng arrow, catalyst po yan. Okay? So, yan. So, what will happen here, ang iyong nitric acid, isusulat natin yan as HONO2. Yung NO2, yun yung kakabit. Yung HO, pati yung H, magiging water. Okay? So, ganun lang. Kunwari, ayaw mo ng nitro, gusto mo ng amine, edi yung nitro, i-react mo sa hydrogen gas with metal catalyst such as nickel or platinum. Ang ingay sa labas. Ewan ko ba, maraming tao eh. Okay. So, yan. Kung yung nitro, ayaw mo ng nitro, gusto mo ng amino or NH2, amine, kailangan gawin mo, i-reduce mo siya, no? So from NO2, you react it with with hydrogen gas with metal catalyst, no? Pwedeng nickel, pwedeng platinum. Okay lang 'yan. Minsan carbon din, pero ito yung mas efficient, no? So that will give you an amino benzene or aniline. And last one, we have the sulfonation. Ano nangyari dito? That's similar with nitration, except that H2SO4 ang reagent. Wala na siyang ibang catalyst na kailangan. So, ano mangyari dito? Split natin yung H2SO4 as HO, SO3H. Same lang yan. Ni-rearrange ko lang yung atoms. No? Itong SO3H, yan yung kakabit sa H. No? Mapapalitan niya yung H. So, itong H makikipag-pair with OH para magkaroon ng water. So, yun lang. Okay? So basically, isabuhay nyo na lang yan. Kabisaduhin, isabuhay, and isisend ko na sa GC natin. Kasi magsasagot na tayo ng reactions. Send ko lang. Malapit na tayo matapos. No? Next week na yung last class natin. Yun. Tapos kita-kita na lang next sem. Okay. And picture ng pusa ko. Di ba may naririnig kayo dati 2 pusa? Isa na lang siya ngayon. Namatay yung isa eh. Nagkasakit. Okay lang. 16 yung pusa dito sa bahay. Okay, so yan. Sinend ko na sa inyo yung reactions ng benzene. Isabuhay nyo na lang yan. Okay, so kailangan kabisaduhin yan. Okay, kasi yan at yan lang yung reagents na re-reactan ng benzene. Okay, so dyan lang siya pwede mag-react. No? Marami pa yan, although dun lang tayo sa surface. No? Okay. Sige, so practice tayo. Number 3, letter A. What reagents and or catalysts are necessary to carry out each conversion? Letter A, benzene to nitrobenzene. Drawing natin para mas makita natin. Ito yung benzene, gagawin nating nitrobenzene. Anong reagent kailangan?
Anyone, pwede gumamit ng mic. Pwede rin kayo mag-type sa chat box. Anong reagent ang kailangan? Nitric acid, pati. Okay, so kailangan natin ng nitric acid. Ano pa? Sulfuric acid as your catalyst. Partner yan. Okay. So, yan yung kailangan natin na reagents para ma-carry out itong reaction. So, tandem parati yan ha, nitric acid and sulfuric acid. Hindi pwede walang sulfuric acid. No? So, yan. Ayan na. So, yan yung ating reagents na kailangan. Nitric acid plus your sulfuric acid catalyst. No? Hindi pwedeng wala yung sulfuric acid. So, yan. Next one. Ganun lang. Basta kabisado nyo lang kung ano yung mangyayari. Okay na kayo doon. Ganun lang. Let's have letter B. 1,4-dichlorobenzene to 1,4-dichlorobenzene. So ito, drawing muna natin. That's 1,4-dichlorobenzene. Gagawin daw natin siyang 2-bromo 1,4-dichlorobenzene. 2-bromo 1,4-dichlorobenzene. Ay, bromo pala. Anong reagent ang kailangan to carry out this reaction? Ano yung nadagdag? Br. So, anong reaction yon? 4 lang naman yung choices nyo. Anong reagents ang kailangan? Pati catalyst. Anyone. Anong reagent at catalyst ang ginamit to carry out this reaction? Br2 reagent, FeBr3 catalyst. Okay, so tama yon. Okay, tignan nyo lang kung ano yung nadagdag sa molecule mo. No? So, nadagdag sa atin ay halogen. So, basically, halogenation reaction yan. Anong halogen? Di bromine. So, bromination yan. Ano yung reagents kapag bromination? Kailangan may bromine molecule ka plus your catalyst. It could be either FeBr3. Pwede rin namang aluminum bromide. Okay, so ikaw bahala mamili. Either of the two, okay yon. Ayan, so ganun lang. Alamin mo lang, sino yung dagdag? Bromine. So, bromination yon. Ito na agad yung reagents nun. Matic yan. Okay? So, basta kabisado nyo talaga, makasagot talaga. No? Okay, so yan yung reaction, yan yung reagents. Okay, so next item. Burahin ko lang. Benzene to aniline. Okay. So we have benzene, gagawin nating aniline. Is it a one-step process? Yan yung question ko muna. Is it a one-step process? Kaya ba gawin agad yung benzene na aniline? Kaya ba siya gawing amino-benzene agad? Yes or no? No. So, yun lang. No po. So, that means, hindi natin pwede gawin agad-agad to, no? So, this is not a one-step process, okay? Instead, ilang steps kaya yan? Ilang steps ang kailangan gawin?
ano-ano yung mga step na kailangan gawin. So, 2 steps yan. Ano yung unang step? Nitration. Nitration muna. Followed by, ano kasunod ng nitration? After nitration, ang susunod ay letter R. Letter R yun. Okay. So, reduction. Okay. So, ganun muna. Nitration, then reduction. So, ito lang naman yung options nyo. No? Tingnan na lang kayo dito. Ito, nakasulat na naman dito. Yung nitrate, pwede mo gawing amino. No? So, yan. So, if gusto mo yung NO2, gawin mong amino, NH2, edi reduction yun. No? So, again, basta kabisado nyo to lahat, makakasagot talaga kaya. No? So, ganun lang. Okay? So, yan. So, gawin natin. No? So, ang first step ay nitration. Pakita natin yung process. So, kapag nitration, teka lang. So, this is our benzene. I-react natin yan. Ano yung reagents kapag nitration? Nitric acid with sulfuric acid catalyst. So, ito yung unang product. No? So, yan. We have a nitrobenzene. Tapos, yung nitrobenzene, pag gusto mo maging NH2 yan, pag gusto mo papuntahin doon, ano yung kailangan? Hydrogen gas plus the metal catalyst. Pwedeng platinum, pwedeng nickel. Dito na lang sa gilid. So, yan. I-react ko pa yan with hydrogen gas para ma-reduce yan to kailangan ng catalyst para siya ay maging NH2. Okay? So, ganun lang. So, hindi siya one-step process. Instead, it is a two-step process. First is the nitration, followed by the reduction of your nitrate to amine. So, yan lang. Ganun lang. Kabisaduhin niya lang talaga siya. Ano nang papansin nyo? Kada step, isa-isa lang yung nagbabago. No? Okay. So, ganun lang. Okay? So, proceed tayo sa next one. Ano yung next one? Letter D. Benzene to 3-nitro benzene acid. Okay? So, sulfonic acid, SO3H yun. 3-nitro, 1, 2, 3. Andito yung nitro. So, yan. So, 3-nitro benzene sulfonic acid. Ilang steps yan at ano yung mga step na kailangan gawin? Tignan nyo lang yung mga nadagdag. Ilang step at anong step ang kailangan gawin? Tignan nyo yung mga nadagdag. Ano yung mga nadagdag? Okay, so yun yung steps na. So nitration muna, then sulfonation.
Kasi tignan nyo lang yung nadagdag. Nadagdagan ka ng NO2. Nitration yon. Nadagdagan ka ng SO3H. Sulfonation yon. Okay? So, ganun lang. So, paano natin lalagyan yan ng NO2 pati ng SO3H? Isa-isa, no? So, ganun yung ginagawa sa benzene. One at a time ang addition. Okay? So, sa mismong organic chemistry talaga, yung as in yung complete discussion ng org chem, yun yung ginagawa ko sa isa kong tutorial class eh. Mayroong proper steps, no? Kung sino dapat mauna, sino yung mahuhuli, no? Kasi meron silang mga directors, meron silang mga certain position na kakabitan kada step, no? Pero for our case, no, since tayo ay surface level lang, okay na kahit ano, no? Kahit ano yung mauna, okay lang. Pero kapag complete organic chemistry discussion talaga yan, actually ang org chem tatlong sem yan eh, no? Pag BS chem kayo, ako BS chem ako eh. Three sems ko tinake to, no? Tatlong beses, no? Iba-iba kada sem, no? Hindi naman bumagsak, no? Okay. So ano yan? Sa org chem 1, ito yung di-discuss nyo. Sa org chem 2, ito naman. Org chem 3, ito naman, no? So tatlong iba't ibang org chem yon. Ganun kahaba yung org chem, no? Sa case nyo kasi, kalahating sem lang siya. So, yung ano lang tayo, pinaka-general idea. No? Surface lang tayo. Okay, so ibig sabihin nun, kahit ano, pwede mauna. Pwedeng yung nitration mauna or yung sulfonation mauna. Pero again, sa mismong org chem talaga, may proper steps. No? Disregard na lang natin yon para matapos na yung sem. Okay. So, sinong unahin natin? No? Kahit ano na. Nitration muna ako. So, kapag nitration, nitric acid, paulit-ulit lang yung reagents kung mapapansin nyo. So, madadagdagan ka dyan ng NO2. Dito ko na lang lagay yung NO2. Tapos, ano yung susunod? Sulfonation. O, kailangan yan ng sulfuric acid. So, ano mapaproduce ko? Di yung same product. NO2, SO3H. Same lang yan na. Itong nasa baba pati yung nasa taas. Same lang yan. Pinagpalit ko lang ng position. Naka-meta naman yan eh. No? Nasa 1,3 carbon. So, okay lang ipag-switch nyo. Okay? So, ganun lang. So, yan. Mapapansin nyo, paulit-ulit lang yung reagents. No? So, basta tignan mo lang kung sino yung kumabet. Ito yung gagawin mo. Ganun lang. 4 lang naman yung choices natin. So, tignan nyo na lang yung sinend ko. Isa sa mga yon yung kasagutan. No? Kada step. Okay? So, yun yung sagot natin sa letter D. Benzene to 3-nitro benzene sulfonic acid. No? So, yan lang. Again, tignan kung ano yung kumakabit. No? Tignan kung ano yung mga nakakabit. No? Tapos tingnan nyo yung sinend kong picture. Isa sa mga yon yung kailangan gawin sa benzene. Okay? Proceed tayo sa isa pa. Letter E. Benzene to 1-bromo 4-chlorobenzene. So 1-bromo 4-chlorobenzene. Ilang steps to, no? At ano yung mga kailangan na reagent? Tignan nyo yung mga nadagdag, no? Tapos, ano kaya yung mga steps?
Ano yung sagot? Bromination and chlorination. So, tama yon. Kasi nadagdagan ka ng bromine, tawag doon, bromination. Nadagdagan ka ng chlorine, chlorination. So, dalawang step yan. Unahin nyo na lang kahit ano. Pwedeng bromination muna o kaya chlorination. Okay? So, gawin natin yon. 2 steps to hindi yan 1 step. So, we start with benzene. Ito yung ating benzene. Gusto ko bromination muna. No? Bromination. So, bromine molecule with FeBr3. Pwede ring AlBr3, no? Pwedeng FeBr3 naman. So, ito na lang. So, ano mangyari dito? Yung isang bromine, madadagdag sa benzene. Andito na yung bromine. Mas ano yung susunod na step? Chlorination naman. So, lagyan ko yan ng Cl2 with catalyst. Kunwari, gusto ko dito AlCl3 naman. So, lagay mo na siya sa kung ano man yung kailangan na position. Okay? So, yan. So, yan. One at a time ang addition. Kung kailangan ng maraming halogen, ganun karaming beses din yung halogenation. No? So, yan. Paulit-ulit lang naman yung reagent na itatapal mo na lang talaga siya. Okay? Tapos yung position ng ng halogen, kung ano yung sinabi sa pangalan, yun yung sundin niya. No? Okay, so ganun. Kahit ano pwede mauna. So ganun lang, no? Okay, so yun. Basically, basta kabisado nyo to, basta ito kabisado nyo yan, makakasagot talaga tayo. No? So ito lang naman yung options natin. Halogenation, nitration, reduction, sulfonation. Kunwari, gusto mo ng dalawang halogen, edi 2 times ka magganito. Pare, gusto mo tatlong nitro groups, edi 3 times ka magganyan. Okay? So, ganun. Ganun yung ginagawa dyan. So, kakabisaduhin nyo lang talaga yan. No? Okay, so we're done with number 3. Number 4 na tayo ngayon. Malapit na tayo matapos today. No? So, dinagdagan ko siya ng isa pang activity. Okay. So, anyway. Letter A. Write the structural formula for the product of each reaction. So, we have benzene plus nitric acid with sulfuric acid. Ito kanina pa to, no? Alam natin, this is a nitration reaction. So, basically, maglalagay lang tayo ng NO2 sa benzene. Ganun lang. Okay? So, yan. Ano pangalan yan? Nitrobenzene. Yun na yun. Okay? So, letter B. Yung letter B, may typo to, no? Kinuha ko to sa textbook nyo. So, may mali sa textbook. FeBr3 dapat yan. Kung ano yung halogen nyo, bromine yan, dapat ganun din doon. No? Dito nagkamali eh. Okay. So, hindi yan FeCl3, no? So, this should be FeBr3. Edit nyo na lang. So, yan. Letter B, we have 1,4-dimethylbenzene reacting with bromine in the presence of ferric bromide. So, ano yung magiging product? Yan ay bromination. So, kopyahin mo lang yung iba. Ito yung maganda sa benzene. Hindi naapektuhan ng ibang substituent. Hindi naapektuhan yung ibang substituent, no? So, kunwari, maglagay ka ng bromine, hindi sila maapektuhan. So, yung Br, pwede yung kumabit dito. Pwede rin naman kumabit yan dito. Ang tanong, parehas lang ba yung dalawang yan? Parehas lang ba itong dalawang drawing na to? Pangit naman. Wait lang. Yan. Oops, ano ba yan?
Ba't natatanggal? Yan. So, parehas lang ba ito? Pati ito? Parehas lang yan, no? Okay, so basically, pag kinuha mo yung IUPAC name na ito, same lang yun dito, no? So, ang IUPAC name nila ay 2-bromo 1,4-dimethyl benzene, no? Okay, so, pwede rin namang 2-bromo 4-methyl toluene. So, yun yung mga pangalan nila. So, since same lang yan, edi yung isa lang yung idodrawing natin. So, isa lang. Parehas lang eh. Letter C. Okay, so sa letter C, we have para-dibromo benzene reacting with sulfuric acid. So, ano yung madadagdag dito? This is a sulfonation reaction. So, ibig sabihin, SO3H ang kakabit. No? So, draw natin yung mga possible products. Pwedeng andito yung SO3H. Pwedeng andito yung SO3H. Tanong, parehas lang ba yan? Parehas lang yan, no? Parehas silang ng structure, no? So, parang pag binaliktad mo to, pag binaliktad mo yan, magiging ganito yan. I-flip mo yan upwards, no? May ganito din yan. Okay? So, since parehas lang yung molecule na yan, isa lang yung i-drawing mo. No? So, yan yung ating product. Ayun lang. And then, last one. Last example. Then yung susunod kwento na lang yun eh. Okay. So we have this. We have benzene reacted with nitric acid in the presence of sulfuric acid. The product is then also reacted with sulfuric acid ulit, no? Tapos yung product no, ni-react na naman sa hydrogen gas in the presence of platinum catalyst. Ano kaya yung final product? Okay? So, pwedeng may ganito sa quiz, no? So, yung isang benzene mo, i-react with super daming reagents, no? Okay. So, gawin natin. So, this is our benzene. Ano yung first step? Ni-react siya with nitric acid in the presence of sulfuric acid. So, this is a nitration reaction. So, let me draw the reaction. So, bilog na lang. In the presence of nitric acid and sulfuric acid catalyst, magiging nitro benzene yan. Okay? So, yun yung first step. Ito yung hanggang dito. Tapos, ano daw ginawa dito? Ni-react pa with sulfuric acid. So, this is, this is sulfonation. So, ano madadagdag kapag sulfonation? SO3H. So, ganun. So, saan pwede kumabit yung SO3H? Tatlo yan. Okay, so let me draw all the possible structures. Kasi di-substituted yan, di ba? So, tatlo yan. Pwedeng nasa ortho, pwedeng nasa meta, pwedeng nasa para. Okay? So, tatlo yung possible products doon. Okay? So, ganun. To be honest with you, actually, isa lang talaga yung product niyan, no? Ang product na yon ay ito lang. Okay? Pero, hindi na nagmamatter yon sa ngayon. Bakit, no? Kasi yun nga, masyadong mahaba pa yung discussion doon. May tinatawag kami na ortho para director, pati mga meta director. Sila yung magsasabi kung sino yung kakabit sa ortho para, sila yung magsasabi kung sino yung kakabit sa meta, no? Yung NO2 kasi ay meta director, no? Kaya so dito talaga yung dapat kumabit.
Pero hindi na natin i-discuss yan for the sake of simplicity, no? Para matapos na. Okay? So, ganun. Masyadong mahaba pa yun eh. Okay, so yan. Pwede na yung tatlong yan. Tapos ano pa yung pwede natin gawin dito? Pwedeng, ayun, yung last reaction. Sabi doon, hydrogen gas with platinum catalyst. So, ano mangyayari dyan? Yung NO2, lahat yan mapapalitan ng NH2. So, that is reduction eh, no? So, may NH2 to. Okay, so yan. May ganyan na lang sila. NH2 pala. And this one. So, yan. So, yan yung summary ng reaction sa letter D. So, we begin with benzene. We reacted it with, so we begin with benzene. We reacted it with nitric acid in the presence of sulfuric acid. So, nagkaroon tayo ng nitrobenzene. Then, yung nitrobenzene, i-react natin with sulfuric acid. So, we have three products, the ortho, meta, and the para versions, no? So, this is ortho, nitro, benzene sulfonic acid. Ito, this is meta, nitro, benzene sulfonic acid. And this is para, nitro, benzene sulfonic acid, no? So, hindi nyo na naman kailangan pangalanan. Okay? So, yan. Then, yung last reaction, sabi doon, H2 in the presence of platinum catalyst. So, ibig sabihin nun, that is a reduction reaction. Lahat ng NO2 magiging NH2. So, we have amino groups na. No? Okay. So, yan yung ending ng reaction. So, yun lang. Yun na lahat ng kailangan natin i-discuss sa reaction ng benzene. No? So, basically, tapos na tayo sa benzene. Pero may isa pang part. May isa pa akong di-discuss. Anyway, so bago yan, ito lang yon. Dito lang umiikot lahat ng pinagagawa natin. Depende sa kakabit, yung reagent. 4 lang naman yung choices, so hindi na kayo malilito. No? Tignan mo lang kung sino yung kumabit, kopyahin nyo na yung reagents dyan. Ganun lang kadali. No? So, yan. Okay, so again, kapag halogenation, chlorine gas or bromine gas, no? Br2Cl2. So, yun yung gagamitin mo with metal catalyst, iron 3 bromide or iron 3 chloride, or pwede ring aluminum bromide at aluminum chloride. No? That will produce your benzene with chloro or bromo na substituent. No? Nitration, you have your benzene, you react with nitric acid in the presence of sulfuric acid catalyst, magiging nitrobenzene yan. No? Reduction of NO2 to amine. So, ito yung ating NO2, nitrobenzene. Pag gusto mo yan maging aniline, maging NH2, you react it with hydrogen gas and platinum or nickel catalyst. Kaya bahala mamili kung alin sa dalawa. And then last one, we have the sulfonation. Ano lang nangyayari dito? Your benzene is being reacted with sulfuric acid to produce benzene sulfonic acid and water. So, ito yung benzene sulfonic acid, SO3H. No? So, yung 4 lang na yan, ang basis, yan ang magiging kailangan natin para makapagsagot sa mga reactions ng benzene. Okay? So, tapos na tayo sa benzene. Na. Ngayon, punta na tayo sa part 2 ng discussion. Ito, kwento na lang naman, no? Kukwento ko kung bakit napapanis yung pagkain. At bakit tayo nagkakasakit. Okay. So, phenols. So, phenol is a derivative of benzene wherein yung isang substituent ay OH, hydroxide. No? So, phenol yan, alcohol yan. No? So, pwedeng marami siyang OHs or may iba pang substituent. No? So, ito yung common versions ng phenol. So, we have here the phenol itself.
We have here the cresol, catechol, resorcinol, and hydroquinone, no? Sabi ko last time sa inyo, yung hydroquinone at yung phenol, sila yung mga nasa skincare products, sa mga toner, no? Sa mga exfoliant, meron yan. Ang pinaka meron talaga nun is hydroquinone. Phenol, onti lang. Pero ito yung nasa Maxipil, for example. Gumamit ako nun nung college ako eh. Tapos doon ko nalaman na ayoko na gumamit nun. Nasunog yung mukha, nasunog yung balat ko. Okay, so hydroquinone, matapang yung na panlinis sa mukha. No? So, bakit? Bakit, no? Bakit sila kailangan? Kasi sila ay mayroong kakaibang kapangyarihan. No? So, nakakapatay sila ng bakterya. No? And it helps also, kahit sa loob ng katawan natin, these molecules help us para maging healthy. No? Sila ay pumapatay ng certain molecules, no, para hindi siya mag-cause ng disease, no. So di-discuss natin 'yon mamaya kung ano-ano yung mga functions ni phenol, no. Okay? So ano yung reaction ng phenol, no? So the reaction of phenol is acid-base reaction lang naman, no. Although pwede mo siya gamitan ng mga reagent na binigay ko sa inyo. Okay, pwede yan halogenation, nitration, reduction, sulfonation. Pwede yan doon. Okay? Pero yung phenol in itself, it behaves like an acid, no? Okay, yung hydrogen dan ay acidic, no? So that means kapag inad mo yan sa base, pag yung acid nilagay mo sa base, ano yung napoproduce? Salt pati water, no? So possible yung acid-base reaction with phenols, no? Anyway, side kwento lang yan. Okay? These are some phenol-containing compounds that are found in nature. So we have thymol, vanillin, poison ivy, and capsaicin. No? Vanillin, ito yung nasa vanilla. Ito yung mabango. So aromatic compound yan, mabango nga. No? So yan, vanillin, vanilla. Capsaicin, ito yung mga nasa chili peppers. No? Yan yung maanghang. No? So yan, may phenol din yan. No? Yan yung OH. So aromatic compound to. So amoy maanghang, lasang maanghang din. No? Thymol, ito ay ginagamit sa drugs, no? Para matanggal yung tawag doon, anti-inflammatory yan eh, no? So nakakatulong yan sa mga inflammation sa skin, no, sa muscles, no, papatanggal ng inflamed ng inflammation sa ating muscles, no. So yan. Ito naman poison ivy, ganun din, no. So isa rin yung anti-inflammatory drug, no. So yan. So these are some phenol containing compounds. So these are some aromatic compounds that we experience in everyday life, no. So yung thymol, alam ko meron nito sa yung ibang mga paracetamol, may kasama siyang thymol din. Okay, so ganun. So yan. Ito ngayon yung importance ng phenols, no. Because phenols can serve as antioxidant, no. Ito, alam ko familiar kayo na sa commercial yan sa TV, 'di ba? Mga antioxidants, no. Ano ba yung essence ng antioxidant, no? Anti sila sa oxidant, no? So, ano ba yung mga oxidant, no? Ito. Discuss muna natin yung oxidation process. So, ang process ng oxidation ng ating molecules ay tinatawag ng auto-oxidation, no? What happens here is that yung iyong molecule will react with oxygen in the air to produce hydroperoxides, no? This is the reason why yung ating mga food ay napapanis, no? At bakit din tayo nagkakaroon ng sakit-sakit, no? Kaya nga ang sabi sa commercial, kailangan natin ng antioxidant para healthy living, no? Although no therapeutic claim 'yon. Hindi naman necessarily uminom ka nun wala ka ng sakit, no? Pampatulong 'yon mag-prevent ng sakit-sakit. Okay? So yan. So, ito yung ating mga organic molecules. For example, yung mga nasa fats natin, mga lipids, no, sa karne, sa baboy, no. Doon sa lipid layer ng baboy,
pwede yung oxygen sa hangin dumikit doon, no? So magkakaroon tayo ng radical reaction. So magkakaroon ka ng hydroperoxides, no? Tapos ano mangyayari? Mapapanis 'yon. Mangangamoy 'yon, no? So una maging amoy foul siya, then later on bulok na, no? So ganun. So the auto-oxidation process is a radical chain reaction. So that means once it started, hindi na siya maihinto, no? Kaya yung pagkain, kapag nag-start na mapanis yan, wag nyo na i-revive. Mapapanis na yan, no? Because of the presence of uh, the ano yun? Hydroperoxide, no? So yan. So kaya kailangan pag nag-store kayo ng pagkain, nasa ref, no? Okay, kasi kapag nasa ref yan, walang light, walang heat masyado, mababa yung temperature. So the auto-oxidation process will not happen agad-agad, no? It will not happen quickly. Unlike kapag in-expose mo yan sa labas, kunwari nilagay mo lang sa kusina, tapos nakalimutan mo, nag-ML ka, pagbalik mo, panis na, no? Mapapanis na yan. Kasi ganun nga, no? In the presence of light and yung heat sa paligid, mainit pa naman sa Pilipinas, possible yung auto-oxidation. So, mapapanis talaga agad yung food, no? Kaya nga nilalagay yung pagkain sa ref, eh. Okay. So, yun. So, what happens here is that, for example, ito yung fatty acid chain sa ating food, no? Sa baboy, sa mamantikang food, no? So, yung fatty acid chain doon, that reacts with the heat and light, no? So, kapag nainitan yan or naarawan, so magkakaroon tayo ng radical na compounds, no? And ano yung sabi ko dati sa chapter 3, no? Sa discussions natin sa Lewis structure. Ang radical ay reactive, no? Once na mag-start ang radical, once na magkaroon tayo ng radical, tuloy-tuloy na yung reaction na yan. So, yung pagkain natin, kapag yan ay naarawan or na-expose sa init sa labas, hindi mo agad nalagay sa ref, pwedeng magkaroon ng radical yan, no? So, yung radical na yon that can react with oxygen in the air, no? So, ito yung ating radical sa food. Pag yan ay nag-react with oxygen in the air, kakabit yon to form the hydroperoxide, no? And in the process, you create more radicals, no? So, pag nag-produce yan ng hydroperoxide, meron pa yan pwede pa yan mag-produce ng mas marami pang hydroperoxide, no? So, tuloy-tuloy yung process ng oxidation. And what will happen? Yun nga, ang hydroperoxide, unstable yan. Therefore, it will speed up the degradation of organic matter in your food. So, when you say degradation, mabubulok yan. So, mangangamoy yan. So, together with the degradation of molecule, lalabas yung rancid smell. Ano yung rancid? Yung mabaho, no? Amoy bulok na pagkain. Amoy bulok na food, no? Or material. Okay? So, yan. So, ganun. Ngayon, para mapigilan yung pagkasira ng ating mga lipids, no, ng ating mga organic compounds sa karne or even mismo sa katawan natin, we use antioxidants, no. So ano yung mga natural antioxidants? Yun yung mga vitamins, no. For example, vitamin E, may antioxidant yan kasi siya ay may phenol molecule here. So ito yung vitamin E, ito yung phenol, no. So itong phenol part ng molecule na to, yan ay magsuserve as antioxidant. Okay? So pipigilan niya yung formation ng hydroperoxy compounds, no? Hydroperoxides, no? Pipigilan niya yan. Ano pa? Yung vitamin C din. Okay? So yung vitamin C, may phenol molecule din doon, no? May OH din doon that could help, no, in preventing the formation of hydroperoxides, no. So mapipigil niya yung formation ng peroxide sa katawan natin. Okay? Sa mga food products naman, mga food processing materials, for example, yung mga tocino, mga nasa delata, kailangan natin ng synthetic antioxidants, no? Kasi syempre, hindi mo naman pwede pa inumin ng vitamins yun, no? Yung lata, pinainom mo ng vitamins. Hindi ganun, no? So, lalagyan mo siya ng synthetic na antioxidant, no? So, yung synthetic oxidant includes BHT, BHA, at yung sinabi ko last time, yung sodium benzoate, no?
So, itong mga compounds na to, so yan. So, sodium benzoate, BHT, and BHA, they are used as preservatives. No? So, anong ginagawa nila sa ating canned goods, sa ating mga processed food? So, pinipigilan niya yung formation ng radical sa karne. Kasi 'di ba ito transport mo 'yon, maiinitan 'yon, mabibilad 'yon sa araw, pero hindi agad nabubulok, 'di ba? Because of the presence of this synthetic antioxidant. So hindi sila agad-agad nasisira, no? So tumataas yung shelf life niya. So matagal siya bago masira, no? So ganun. So ano meron sa mga compounds na to? They have phenols, no, which is known as an antioxidant. And ano yung ginagawa ng mga antioxidants, no? They serve as radical scavengers. So ano yung meaning nun? 'Di ba may mga radicals, no? For example, kapag nabilad yung pagkain mo, magkaka-radical 'yon. So ang ginagawa ng mga phenol containing compounds, yung mga antioxidants, pag nakakita sila ng radical, pipigilan nila 'yon, no? Papahintuin nila agad yung formation ng radical. So that means hindi na mangyayari itong step na to, itong propagation ng radical. Okay? So yung initiation pa lang, yung start ng radical formation, pinapahinto na niya. So hindi na mangyayari ito. So that's why preserved ang food. Sa tao, ganun din, no? Kasi kapag tayo nagkaroon ng mga free radical, ano nangyayari sa katawan? Pwede tayong magkaroon ng mga disease, no? Yung iba nagkaka-cancer pa nga, no? Kaya sabi nga nila, kumain tayo ng mga gulay-gulay, uminom tayo ng vitamins, no? Maging healthy sa kinakain, no? Okay? So, yan. Kasi nagkakasakit tayo kapag hindi balance yung diet natin, kulang tayo sa mga antioxidants, no? So, kaya gawin nyo, kumain kayo ng mga gulay. Kasi ang mga gulay, they are rich in phenol compounds, no? Polyphenols, maraming phenol doon sa isang gulay, no? Ako, share ko na lang, simula March hanggang, let's say, September, ako usually nagkakasakit ako during those times, eh. Ang sakit ko kasi, may certain months na nagkakasakit talaga ako. Usually yung yan, May, June, July, yung mga start ng tag-ulan. Kasi nagbabago yung climate. So, ako medyo ano, medyo hindi sanay sa ganun, no? Kaya nagkakasakit ako ulit, no? So, pero this year kasi ako nag-start kumain talaga ng mga gulay, no? As in, sinasama na yun sa weekly food namin, no? May mga gulay talaga. Dati kasi puro lang, laman-laman lang, no? Karne-karne. Ngayon may gulay na, no? So, napansin ko noon during those times, never ako nagkasakit, no? Kahit anong sakit, wala talaga. Okay. Tapos, recently lang, nagkasakit ako dahil hindi na ako kumakain ng gulay, no? Bumalik ako sa karne. Kasi nagkasakit na naman ako, no? Although 2 days lang yun. Tapos, yun. Okay na ako uli, no? Simula nung kumain uli ako ng gulay. No? So, ibig sabihin, pag kumakain tayo ng gulay, we are introducing antioxidants sa ating body, no? So, yung mga antioxidants na yun, they help prevent the formation of radicals sa katawan natin para mapigilan yung pag-progress niyan at mapigilan yung sa future, no? So, yun. Again, no therapeutic claim. Ibig sabihin, hindi yan yung panggamot talaga sa sakit, no? Part yan ang prevention, but that is not the cure, no? So, kapag gusto nyo ng cure, punta kayo sa doktor, no? So, ganun. Sila na bahala magbigay ng gamot-gamot sa inyo. Okay? So, that's the end of our chapter discussion about benzene and its derivatives. So, ganun lang. Ano lang yung mga important things na I need to emphasize dito. Number one, ang mga benzene compounds, yung mga aromatic compounds, they are present everywhere. Sa CR nyo, sa albatros, sa cabinet nyo, sa mothball, no? Sa mga gulay, sa mga prutas, sa inyong preserved goods, maraming aromatic compounds doon. Sometimes they are good, sometimes they are not, no? So minsan okay sila, they help us in having a good life, no? Healthy life. For example, yung mga antioxidants. Pero
meron ding aromatic compounds that will be a detriment to our health, no? Makakause siya ng sakit, no? For example, yung benzene, 'di ba nakwento ko yung benzene pag pumasok sa DNA mo, pwede kang magka-cancer. Yung sa mga tostadong karne, yung mga nangingitim na talaga, pwedeng maraming benzene doon, no? So pag kinain mo yon, nag-accumulate yun sa katawan mo, pwede ka magka-colon cancer. Okay? So ibig sabihin, yung ating aromatic compounds, pwede silang friend, pwede rin silang enemies, no? So purpose kasi ng subject natin ay hindi lang yung eto, ganito ganyan, mag-solve kayo, blah blah blah, tas okay na 'yon, no? Ang ultimate ang ultimate goal ng education is para maging aware kayo sa paligid nyo, no? Kaya nga nire-relate ko yung mga dinidiscuss natin sa paligid natin, no? So, alam nyo na kung ano yung mga kailangan gawin at mga hindi dapat gawin. So, ano yung mga kailangan gawin? Huwag kumain ng tostadong karne kasi baka mamaya maraming benzene doon. Magka-colon cancer pa kayo. Number 2, yung mga mothball, yung mga albatross, wag nyo hawakan parate, no? Kasi may mga benzene rings doon, no? So, hayaan nyo lang siya pumatay ng ibang mga living things such as apis, no? Ano pa? Yung ating gulay, mga prutas, meron silang mga polyphenols, meron silang mga antioxidants, no? So they help us in making our lives healthier, no? So, ano pa? Yung preservatives sa food, wag masyadong kunin, no? Wag masyado kumain ng mga preserved goods kasi although antioxidant yung mga ginagamit na preservatives, pwede rin silang mag-cause ng disease, no? Kapag naparami naman, no? And yun, lastly, ang awareness dapat sinishare, no? So ikwento niyo yung mga natutunan ninyo sa mga friends nyo para lahat tayo tumagal ang buhay sa earth kasi marami pa tayong babayarang taxes, no? So yun. Next week will be our last discussion, no? So ang discussion natin next week ay alcohols, no? And the reaction of alcohols. Actually, onting slide lang 'yon, no? 16 slides lang. So kung kaya 'yon tapusin sa Thursday next week kasi Monday ay holiday, no? So ito lang yung alcohols, nomenclature, madali lang yung naming niyan eh. Okay? Tapos properties, hydrogen bonding lang naman 'yon. Okay? Acidity and then yung reactions, no? Yan, tapos na. Yung ethers, di na natin di-discuss yan. Ether and thiol, di yan kasama, no? So that means, ito na yung last discussion natin next week, no? Yung alcohol, naming, and reactions, no? And after nun, magpe-prepare na kayo for the finals and tapos na ang semester, no? So hopefully, yung mga natutunan nyo sa OrgChem, ma-apply nyo sa buhay, ha? Okay? So i-share nyo yan sa mga kakilala nyo. Okay? So yun lang, the recording of this class discussion will be uploaded on YouTube. Pakihalungkat na lang sa playlist kasi nahihirapan ako i-rearrange yung playlist. Kasi super daming videos na no. Kaya hindi ko sila malipat sa taas kasi bigla-bigla nagsasara yung app, no. So upload ko na lang to sa YouTube, no. And yan, good luck sa